Natin ngayon ang mga paghandang ginagawa at isinasagawa ng PITX, Paranaque Integrated Terminal Exchange, para po sa nalalapit na Undas. With Jason Salvador, ang Corporate Affairs and Government Relations Head ng PITX. Sir Jason, magandang umaga. Good morning. Magandang umaga sa iyo, Sir Aljot. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin ngayon. Yes, sir. Inaasahan na naman ang pagdagsa ng mga bibiyahe pauwi po ng kanilang mga bayan, munisipalidad at syudad outside Metro Manila. Oh, ngayon pong weekend, inaasahan yan, dagsa ang mga pasero. Ilang pasero po inaasahan ninyong tutungo at dadagsa sa PITX? Ako, tama kayo, Sir Aljo, no? Inaasahan natin talaga napakalaking bilang ng mga pasahero, lalong-lalo na napakahaba ng weekend natin ngayon dahil dineclare na nga special non-working holiday yung at-31. Noong mga nakaraang linggo kasi, mga nakaraang buwan, Sir Aljo, no? Nakakaranas na tayo ng around 120,000 passengers per day. Kaya naman ngayong long weekend, nakakaasa tayo or inaasahan natin, naaabot ito o papalo na mahigit kumulang 150,000 na pasahero kada araw. Kaya naman, maaga pa lang, naghanda na po tayo sa pagbugso po ng mga pasahero dito. As early as 2 weeks ago po, nakipag-coordinate na po tayo sa mga ahensya ng gobyerno upang alalayan tayo rito. No? Una-una dyan, nakipag-coordinate po tayo sa LTFRB upang tiyakin po na magkakaroon po tayo ng karampatang bilang ng mga pampublikong sasakyan. Nakipag-coordinate din po tayo sa LTO upang matiyak naman po yung kaligtasan ng ating mga pampublikong sasakyan. Sila po yung magsasagawa ng mga random checks, no, sa ating mga roadworthiness ng mga pampublikong sasakyan at checkin din po nila yung kaayusan ng ating mga tsuper upang tiyakin na nasa tama po silang pangangatawan, pag-iisip at most importantly, hindi po sila under any influence at tulad po ng pinagbabawal na gamot o liquor. In fact, ngayon po, Sir Aljo, no, ongoing po yung aming multi-sectoral meeting dito po sa LTO. Lahat po nandito, kasama na po yung PNP, no, MMDA, LTFRB upang tiyakin po na magiging maayos po yung ating off-plan Undas na tinatawag. Ngayon papalapit na talaga yung Undas, Sir Jason. May mga natatanggap ba kayo as early as now na mga reklamo, mga problema o mga issue na inaaksyonan na naman ninyo ngayon pa lang? Well, typically, mga inquiries naman po yung natatanggap natin, Sir Aljo, no? Kung may available po pong mga trips, kung magdadagdag pa po tayo ng mga additional units, yan po yung mga natatanggap natin sa ngayon. So far, na-address naman po kaagad natin ito, no? Kaya malaking po ang pasalamat natin sa ating mga partner local government unit, sa ating po mga national government agencies, kasi mabilis naman po yung agaran naman ng kanilang mga reaksyon, ano? Kaya nagagalak po tayo at maayos po, no, yung nagiging coordination po ng lahat ng stakeholders dito. Iisa lang naman po yung layunin para maging ligtas, maayos at maginhawa po yung pagbabakasyon ng ating mga kababayan. Sa pagdagsa ng mga tao naman, paniguradong siksikan po yan. Paano ninyo masisiguro na nasusunod pa rin ang minimum health protocols? Opo, no? Isa po yan sa talagang pinagtutuunan natin ng pansin kasi kasama po ng pagdami ng tao, kasama rin po dyan yung pagtaas, no, ng posibilidad na magkaroon pa rin po tayo ng paghahawa sa COVID-19. Kaya naman po tayo rito sa PITX pa lang, nagtalaga tayo ng additional personnel o naglagay po tayo ng mga anti-COVID-19 ambassadors na tinatawag. Ito yung mga kawinanina to, ay walang ibang gagawin kundi mag-ikot, magpaalala, no, manita ng mga pasahero tungkol sa mga COVID-19 protocols. No? Palagi po natin pinapaalala sa ating mga kababayan na tayo pa rin po ay nasa gitna ng pandemya. Despite the fact na medyo bumaba na po yung ating mga protocols, eh, kailangan pa rin po natin sundin. Unang-una yung pagsuot po ng face mask, no, at yung pagnanatili po ng mga social distancing. Kaya naman, ang lagi natin paalala sa ating mga kababayan, pag sila po ay nasa pampublikong sasakyan, kung maaari po lamang, iwasan po nilang kumain, iwasan po nilang tumanggap ng tawag sa telepono, upang sa ganun, hindi po sila mapilitan na magbaba ng face mask. Kasama po natin dito yung mga government agencies na magpapaalala at magre-remind, no, sa ating mga kababayan para sa kanilang kaligtasan. Sa mga pasahero, requirement pa rin ba ang mag-present ng COVID-19 vaccine card? Ano ang mga kailangan dalhin at hindi na kailangan dalhin? Ano naman ang mga guidelines na dapat sundin ng mga bibiyahe ngayong Undas? Tungkol po doon sa vaccine cards, ano, although hindi na po ito requirements, Hindi na po natin ito hinahanap pag pumasok po sila sa terminal o bago po sumakay ng pampubliko sa sakit. Pero we do suggest no, dalhin po nila ito para sa dalawang bagay. Unang-una, baka po kasi hanapin sa ending destination nila. So mas maganda po yung hawak-hawak na po nila ito. No? Pangalawa, para naman po may additional peace of mind yung mga kasama po nila sa pampublikong sasakyan. At least, alam po nila pare-pareho po silang bakanado at least, alam nila na pare-pareho po silang protektado. As for the protocols, no, medyo nag-ease na po yung protocols natin. Wala na po tayo masyadong hinahanap. Ang paalala lang po natin sa ating po mga biyahero, kung sila po yung magbibitbit, iwasan na po natin yung mga typical na pinagbabawal natin katulad ng mga matatalim na bagay, di po ba, yung mga flammable, yan po. At kung magdadala naman po sila ng mga pasalubong, alam naman po natin may naging kaulagalian na ito ng ating mga kababayan ng bitbit na pasalubong. Ang pakiusap lang po natin, dalawang bagay. Huwag na po sila magbitbit na sobrang dami upang sa ganun hindi po sila mahirapan sa kanilang pagbabiyahe. At pangalawa, para mabigyan na rin naman po ng pagkakataon yung mga kasama nila na makapagbitbitin po ng pasalubong. Paano po makakasiguro ang PITX na sapat ang mga bus para sa mga pasaherong dadagsa po dyan? Well, katulad nga po na nasabi natin, no, maaga pa lang nakipag-coordinate na po tayo sa LTFRB upang siguraduhin na hindi po tayo magkakaroon ng kakulangan sa pampublikong sasakyan. Napangako naman po ang pamunuan ng LTFRB, mag-i-issue po sila ng special permits upang sa ganun hindi po tayo kapasin. Ang maganda pa po nito, sa oras po na yan o sa panahon po ng Undas, magtatalaga po sila rito ng mga kawani on the ground sa PITX upang kung sakaling kakailanganin ng mga additional units, makakapagbigay po agad ng special permits. Nagdagdag din ba ang PITX ng mga empleyado para sa darating na Undas? Lahat ba ng mga empleyado ng PITX lahat ba ay bakunado na rin, Sir Jason, laban sa COVID-19? Opo, no? Opo, sinigurado po natin na lahat po ng kawani natin dito ay bakunado. In fact, dito nga po nilunsad yung rest bakuna ng DOH. Kaya naman patuloy tayo nagpabakuna po dito. No? Every now and then, bumabalik po si DOH yan. At syempre, inuna natin yung ating mga kawani. As for the sa bilang ng mga empleyado, nagdagdag po tayo. Una-una, security, ground personnel at maintenance. Upang tiyakin, hindi lamang po maayos, kundi malinis ang ating terminal para sa pagbabiyahe po ng ating mga kababayan. Sa ibang usapin naman, may mga pinaplano ba kayong projects o proyekto para i-improve ang mga facilities dyan sa PITX? Ay, opo. Tuloy-tuloy pa rin po yung ating mga projects dito. In fact, ang ginagawa po natin dito, nag-imbita po tayo ng mga other government agencies natin para ilapit po natin yung serbisyo ng pamahalaan sa ating po mga kababayan. Kung di nyo po na itatanong, nandito na po ang Marina, no? Para pagsilbihan po yung ating po mga marino. Nandito na rin po yung LTO para sa kanila mga licensing needs. At hindi po magtatagal, magkakaroon pa po ng iba't ibang government agencies dito. Nagkakipag-usap po tayo sa PhilHealth at sa iba pa pong ahensya. Upang sa ganun, habang bumabiyahe po yung ating mga kababayan, magawa na po nila yung kanilang mga government needs, government permits, and so forth, so forth. So yun po. Bukod po dyan, marami pa po tayong projects in the pipeline. I-replicate pa po natin yung PITX kasi nakita natin yung kaginhawaan na idudulot ng isang integrated terminal sa ating mga mananakay. Kaya po yung kaginhawaan sa PITX, dadalhin pa po natin yan sa ibang jurisdiction. Tol po sa Baguio, sa Clark, sa Bicol at kung saan po. So makakaasa po tayo na ang PITX po ay lalawakan pa po natin yung serbisyo upang maihatid sa ating mga kababayan yung tinatawag nating first world experience sa pagbabiyahe. Igidala lang po namin ang inyong mensahe o paalala po para sa ating mga kababayan, Sir Jason. Una-una, maraming salamat po sa pagkakataon. Ang paalala lang po natin sa ating mga kababayan, huwag po natin kalimutan, tayo pa rin po nasa gitna ng pandemya, kaya mag-iingat pa rin po tayo. Ngayon po sila po nagpaplano magbiyahe, ngayong Undas po, although ginagarantya po natin na may sapat po tayong bilang ng mga pampublikong sasakyan, mas maganda na po yung maaga po tayo mag-book, maaga na po tayo bumili ng ticket. Kung sa ganun, hindi po tayo magkaroon ng mahabang paghihintay o ng abala habang tayo po ibabiyahe. Yun lang po, maraming salamat, mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat sa inyo pong oras, Jason Salvador ng PITX Corporate Affairs at Government Relations Head ng Paranaque Integrated Terminal Exchange. Thank you, sir. Thank you.